Hi, good morning guys. So nandito po tayo ngayon. Ito po yung after aftermath po ng snowstorm. So kakatingin lang po kahapon. So halos lubog po yung mga car, yung mga kotse. Ayan. So maghukay lang po tayo saglit ng mga ibang kotse para may madaanan para makaalis sila. Ayun po yung sa akin sa likod, oh. Mamaya po maghuhukay din tayo doon para maganda yung para maka-atras tayo ng maganda. Pakita ko lang muna sa inyo, mga kaibigan, yung sitwasyon po dito. Ayan, lubog. Paano makakaahon yan, no? So everybody is busy digging their cars. And ito pa isa. Lubog din. Ayan. Alright. Yun, lubog sa ko. Oh, may naghuhukay doon. So it's impossible for this car to get out.
sobrang lamig na guys. So at this time, so kailangan natin talagang isaksak yung ating mga car, yung isaksak yung heater, no? Kasi napansin nyo kanina, pina-start ko using the starter. Nag-start siya tapos biglang parang nag-rev up siya, no? Parang nahirapan yung kanya pag-start. So that's the indication na kailangan na nating isaksak o sa heater yung ating mga kotse para hindi tayo magka-problema when starting it. So kasi kagabi kasi sobrang lamig, minus 23. So pagka ganun ng mga weather, talagang lalo pagka medyo luma na ang battery mo, talagang mag-aano siya, di-discharge yung battery. So kaya kailangan natin isaksak na yung ating heater ng car. Ayan po. Pagod. Nakakapagod. Yan pa ang hirap dito after the snow. Di naman kasi lahat kayang tanggalin ng snow blower dahil yung kapag hindi na press yung snow, nakadikit na siya sa ilalim. So mahirap na siyang makuha ng snow blower. Kaya yun, kailangan natin ng mano-mano. Pala ang kailangan doon. Kaya yan ang magiging exercise natin dito. Okay. Ayan guys, dahil sobrang lamig na po ngayon, so imagine minus 23 last night. Kaya kanina nung in-start ko yung car, parang hirap siya mag-start, no? So pagka ganun po ay posibleng madi-discharge yung ating battery. And to avoid na ma-discharge yung battery natin, kailangan natin isaksak yung ating heater sa kuryente para continuous po na nainitan yung battery po natin. So lahat po ng car dito sa Canada, I believe buong sa western o sa North America ay lagi pong mayroong heater dahil yung pong weather dito ay very extreme. Lalo po dito ay very extreme cold. Sometimes it goes down to minus 40 and below. Kaya kailangan talaga ng heater. Okay, sasaksak na po natin. Yan, basta iiwanan lang po natin every time po na magpa-park tayo ng car dito sa Canada, ay lagi lang po tayong naka-plug yung ating heater para hindi ma-discharge yung battery po natin. Yan guys, oh. Ganyan kataas yung naipon na snow sa taas ng kotse, no, sa roof. Yan, kailangan yan kailangan yan pag bibiyahe ka, kailangan mo yung tanggalin. Kasi anytime pwede kang parahin ng pulis dahil ano na yan sa safety, no? Delikado na siya sa safety, kaya kailangan nating tatanggalin yan. Ayan. So siguro mga 20 cm yan, naipon na yan sa taas. Yan ay kahapon pa yan. So mas madami pa yan last kahapon. So ngayon kasi
tanghali na, kaya medyo nalusaw na yung bumaba na siya. Kahapon mas mataas pa yan dyan. Kailangan nating tanggalin ito. Alright mga kaibigan, so yan po. So natapos na po tayong maglinis ng ating mga sidewalks. Nalinis na rin natin yung ating mga car. Then, pero kailangan nating lumabas. So 3 araw na tayong hindi umaalis, no? Talaga nakapark lang tayo. Tama-tama kasi naka-off ako for 3 days dahil holiday. Yesterday was a holiday, Remembrance Day. So simula Monday, hindi man lang tayo umalis sa parking. Ngayon lang tayo alis. Pang-4 na araw na ngayon. Kailangan nating lumabas at wala nang maluto. Puro dilata na lang ang niluluto ko. Kailangan nating lumabas. So kailangan nating bumili ng stocks. Bala ko magluto ng pinakbet. Ayan. Kahit po nalinis na natin yung ating driveway, kita nyo naman kung gaano kahirap umalis, no? Dahil tambak yung snow sa mga gilid. So kailangan mong atras abante ka para makaliko ka doon sa truck. Ayan. See, ganyan po kahirap mag-drive dito pagka ganitong mataas ang snow. Ayan. Okay mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Thank you for always tuning in to the Cooking Angler YouTube channel. And sana po patuloy nyo akong samahan sa akin pong mga adventures po dito. Although wala tayong masyadong adventure ngayon dahil sa snow, but I will try my best to keep you updated kung ano man po ang mga nangyayari po sa atin dito sa Canada. Okay, maraming salamat po mga kaibigan. And tanghali na po dito, so 11 almost 11 AM na. So bibili lang tayo ng lulutuin para sa tanghalian at tuloy hapunan na din. And ang weather po dito ngayon ay minus 16. Feels like minus 24. So minus 16 po pagka walang hangin, pero pagka humangin po minus 24 po ang inyong mararamdaman because of the wind chill. So ganun po kalamig po dito ngayon. Kaya almost lahat ng car ay andun pa rin sila, nakalubog pa rin sila sa snow. Dahil ang hirap maghukay. Okay, maraming salamat po muli. This is the Cooking Angler, and if you are new with this channel,
kindly subscribe and click that notification bell para updated po kayo sa akin mga upcoming videos. Alright mga kaibigan, God bless everyone, keep safe and peace on.